Ayun guys, bali ano ito, home service po kami ng dog grooming dito sa Mapandan. Ayun guys, medyo matted na po at buhol-buhol po yung itsura ng aso. Full shave po namin to guys. Sa mga naghahanap po dyan ng home service pet grooming, yan, PM nyo lang po ako. Sa mga may ganitong case ng aso, wag po kayong mag-alala dahil tayo po ay tumatanggap ng ganito kahit na mga super matted na or madudumi na po sila. Hindi po kami maarte, hindi po kami pumipili ng mga aso na i-groom. Kahit saan ka man dito sa Pangasinan, sabi ko nga, in point to Pangasinan, kami po ay pumupunta. Pwede nyo po akong kontakin sa aking Facebook account na Aldrin Biasaga or call na lang po kayo sa aking smart na number 0950-3686-308. Ayan, bali kasama po natin ngayon si Jeric Urbano ng Anulid. Ayan, so hanggang dito na lang po yung aming video. Pakita ko na lang po mamaya kapag tapos na po yung finished product po namin. Ayan, thank you po. Guys, yung kaninang super matted, okay na po siya, nanilkasan na rin po. Papaliguan na lang po namin. Lapit mo dito. Kaya kami naka-gloves guys. Ayan, sa trabaho ng ito hindi pwede po yung arte-arte. Ayan, sa mga kumakain dyan, paki-vlog na lang po, wag skip nyo na lang po ito. Sa mga kumakain dyan, ayan. Ayan, may problema siya sa kanya. Kaya kung maselan ka dito, wala. Naku, kaya kailangan ng gloves. Ayan, gagamutin naman na nila, sir, ito. First dog, papaligo na lang, yun. Ngayon guys, another matted na naman. Kasama pa rin natin si Jeric. Ayan o. So dito po yung location na pinag-grooman po namin. Ayan. Chill lang kami dito guys. Ganda ng pinag-grooman namin. Ayan. Nasa malilim kami. Kaya quality. Para lang kaming tumatambay. Ayan. Yun, malapit na siyang matapos. Po yung buhol-buhol yung buhok kanina. Ngayon, maganda na. So dito, papaliguan na lang. Kaya na tropa. Yun guys. Pinaliliguan na lang ni paring Jeric. Ayan, okay na siya. Yun o, yung shampoo. Paring Jeric na ang bahala dyan. Naman kung gaano yung hindi tinitipid sa pagbibigay ng shampoo. Shampoo pa lang, mabango na ang aso. Yun. Yan, ito yung kaninang bulan po. Malapit na siyang matapos. Sa buhay, tsaga-tsaga lang. Wala rin tsaga dito sa bayan natin Sinilangan, bayan ng Pilipinas. Ang lapo, ha? Kung sa panahon natin, dapat sari ugugaw, sari anak tayo. Ugugaw nila. Babangatan laray discarded bilay. Para nabangatan nila. Hindi po pwede yung kung may anak ka, bigay ng pera. Kailangan turuan natin ngayon para pagka lumaki. Marunong na rin dumiskarte sa buhay yan. Di ba parang Jerry? Oo, tama. Yes, come on. Oo naman, yes, come on. Kasi kung anak mo, tuturuan mo lang wala.